Ma'am Marity. Okay. Ang kanya naman ng business ay plus size dress and other clothes. Okay. Okay, so positive day delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. And announcement tayo, October 18, nasa Macau tayo. Ang group coaching natin is mag-start po ng 4 p.m. to 6 p.m. And ang one-on-one naman, kung gusto nyo po, mag-start po tayo ng 6 p.m. Message ka lang. And October 19, ang group coaching natin is 10 to 12. But if you want one-on-one, pwede po. Meron na nakakuha ng 1 to 2 slot. So, 2 o'clock onwards tayo. Message ka lang for the details. Iba po yung, kung gusto mo na masolo mo po ako for 1 hour for coaching, message ka na sa akin. Okay. So, we're looking for reseller. So, another deliver natin, nagpapa-advertise ng kanyang business. So, si Ma'am Marity. Ma'am Marity. Okay. Ang kanya naman ng business ay plus size dress and other clothes. Okay. So, kailangan niya po ng reseller. If you want to try this, baka meron kayong mga, if you're interested to sell plus size. So, ito po yan. Nakita niyo yung mga pictures sa paligid. Okay. So, kung interested po kayo, message nyo lang si Ma'am Marity. Ito po ang kanyang details. So, ang kanyang FB page ay March Shopee. Lagay natin dyan. And Marity Pardilla. So, message lang kayo para po sa kanyang, para for your order. So, you can pay sa Palawan, Cebuano, Western Union. Pinapasabi niya. Pero, maganda po pag, if you are interested, message nyo na lang po siya. Okay? So, again, reseller po ng kanyang mga online plus size. Okay? So, yan po, merong mga dress. Yan, mostly dress, blouse. Okay, so litin natin, plus size po yan, na dress, mga blouses and other clothes. And visit her FB page, Marity Pardilla, and isa pang page niya, March Shopee. Yan, so meron pa rin silang meron siyang mga bags pa and other products. Okay? Alright, so share mo lang to sa lahat ng mga kaibigan natin na gusto magsimula ng kanilang online business, lalo or kahit hindi online, kung gusto mo ilagay sa'yo, kung meron kang business na iba, tindahan, ilagay mo lang sa kapirasong lalagyan, space para makapag-start ka ng business mo. Okay? Or kung gusto mo, message mo ako, connect kita kay Ma'am Marity. Okay, plus size dress po yan. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.